Anak na. Gusto ka? Years later. Ladies and gentlemen, mga kamis. Yes, welcome to the edition na mukbang. Yeah. Akong imukbang karon mga kabingka is siomai. Okay? Wala ko'y plano karon mag vlog pero naman ko'y nakitaan sa gawas na mga tinudang hindi ko nakakaon ni Binani. Okay? So, bago na mabitin, let's find out kung okay ba nisa kung o dili. This is the kalamansi. Yan. Tingnan natin kung lami ba. Luod. Sulti lang dyan ko sinur luod. Tigyo kay kung nakakaon na ni. Look at this. Love it. Huwag kong sabot sa lasa ni. Nakuyo ang akong anak Regine sa inyong gikoy-koy. Sa di ko naka-siomay yun. Ganahan. But Nang terada na. Nga na yun. Look at this. but Kani kay nagisili. Grabe. but Hindi kaya. Lord. Ubos. Okay? So, wala nga ako nasulat ang shoutout pero ibutan na ko ang mga pangalan ani sa last video. Okay? Salamat po sa nagtanaw. Please subscribe. Ayaw i-unsubscribe. Please lita po ng bell para lagi kayong update. Okay? Abangan ninyo ang susunod na kabanata na mukbang Paipon Edition. Ito po si DJ March Barrios. Chikasan.